Magandang umaga po sa bawat isa sa inyo. Welcome back to our 365 Daily Devotions. Gusto ko po mo batiin si Tatay Ama ngayong araw. na Happy birthday po sa inyo at patuloy po kayong pagpalain ng ating Panginoon. Bigyan ng mga mahabang buhay at magandang kalusugan. Natuloy po natin yung ating talakayan po patungkol po sa Revisiting the Cross. Mga kapatid, uh, muli nating bisitahin at sariwain yung ginawa ng ating Panginoon Kristo 2,000 years ago uh, tingnan natin siya noong mga panahon na yon. Paano niya pinagpaguran yung ating kaligtasan. He worked for our salvation. Kaya po tayo tumatanggap ng mayamang biyaya ng Diyos sa kasalukuyan dahil po yun sa ginawa ng ating Panginoong sa 2,000 years ago. Now, yung ating pong matutunghayan na devotion po ngayong araw ay matatagpuan po sa Luke 23, 39-43. Ito po ay patungkol po sa kriminal or mga magnanakaw na kasama ng Panginoong Iso Kristo doon sa, na napako doon sa krus. Sabi po rito, babasahin ko na lamang po sa Tagalog. Sabi po rito sa verse 39, Tinuyarin siya ng isa sa mga sa, mga sa, sa laring nakapako sa tabi niya. Hindi ba ikaw ang Kristo? Iligtas mo ang iyong sarili at patirin kami. And now, ito pong sinasabi nit ng isang magnanakaw na ito, tong isang kriminal na ito. Hindi po ito pananampalataya kay Kristo. Ito po ay panunuya. Hindi ba ikaw ang Kristo? Sarcastic po ito eh. Isipin nyo, ganun na yung sitwasyon nila. Sinasarcastic pa niya si Jesus Christ pa mismo. kung so, ikaw yung Kristo, sige, iligtas mo kami, yung sarili mo at iligtas mo rin kami. Ngunit pinagsabihan naman ito ng kanyang kasama, Wala ka na bang takot sa Diyos? Ikaw ay pinaparusahan ding tulad niya. Tama lamang na tayo ay parusahan ng ganito dahil sa ating mga ginawa. Ngunit ang taong ito ay walang ginawang masama. At sinabi pa nito, Jesus, alalahanin mo ako kapag naghahari ka na. Sumagot si Jesus, Sinasabi ko sa iyo, isasama kita ngayon sa paraiso. Sabi niya sa English, no? Jesus remembered me when you come into your kingdom. And sabi po ng ating Panginoong Iso Kristo, Truly I tell you, today you will be with me in paradise. Now, yung unang katuraan po natin ngayong umaga, yung isa pong magnanakon po na iyon, the thief, understands justice. Ito po yung thief na nagsisi o nanampalataya sa ating Panginoong Iso Kristo. Naunawaan niya po kung ano talaga yung hostisya. Sabi niya po rito, Tama lamang na tayo parusahan ng ganito dahil sa ating mga ginawa. Ngunit ang taong ito ay walang ginawang masama. So naunawaan niya ang ating Panginoong Iso Kristo, wala siyang ginawang masama at hindi siya karapat dapat mapako doon sa krus. Now, para sa kanya, karapat dapat lamang siyang mapako doon sa krus dahil sa kasalanan kanyang ginawa. Na mga kapatid, ang hustisya po, eh, nire ng hustisya ng Diyos na ang lahat ay maparusahan. Lahat ng nagkasala ay maparusahan. Lagi ko nga pong sinasabi na para mas maunawaan ng marami, no? Na kapag ikaw, yung, let's say, mahal mo sa buhay, no? Pinatay ng ibang tao. Tapos, pumunta ka sa hukom. At sabi, sinabi mo dun sa judge, judge, tulungan niyo po ako sa kaso ko na ito. Now, yung pag yung judge na yon pinalaya niya yung kriminal na, na pumas lang, pumatay sa iyong mahal sa buhay. Nang wala man lang, basta pinalaya na lang, yung judge na yon corrupt. Pero yung judge, yung Diyos po natin, hukom, judge, hindi po siya korap. Lahat po ng nagkasala, kailangan talagang parusahan sa kanyang harapan. Kapag ang isang tao nagkasala, hindi niya pinarusahan. Pinalaya niya na lang, nang basta gano'n na lang, korap po ang Diyos. Now, yung Diyos ay banal, siya po ay Diyos ng hostisya. Kaya po lahat po ng kasalanan ng tao ay dapat parusahan. Ganun po, yun, yun po yung kadahilanan kung bakit tayo nangangailangan ng Panginoong Heso Kristo sa ating buhay. Kailangan po natin ng kaligtasan. Kailangan natin ng isang taong magliligtas sa atin. At ang Panginoong Heso Kristo po, siya po yung naparusahan. Yung hostisya ng Diyos ay sinalo ng ating Panginoong Heso Kristo para sa si ikapapatawad ng ating mga kasalanan. Hindi pwedeng yung kasalanan natin ay basta patawarin at uh, i-cancel na lang ng Panginoon at palayain na lang tayo ng Panginoon at hayaan na lang ng Panginoon na maligtas tayo. Hindi ho basta-basta ganun yun eh. Kasi merong hustisya ang Diyos. At ang Panginoong Iso Kristo po, siya po yung naparusahan. Yung kasalanan natin ay naparusahan pa rin ngunit hindi na sa ating katawan kundi sa katawan ng ating Panginoong Iso Kristo. Yan po ang hustisya ng Diyos. At yan din po ang pagliligtas ng ating Panginoong Iso Kristo sa atin. So, we have to understand justice kung paano naunawaan po ito ng thief o ng isang magnanakaw doon sa cruz Number two po, the grace of God is meant only for sinners. Ang biyaya po ng Diyos ay para lang sa mga taong nauunawaan na sila'y makasalanan. Now, kapag tayo po ay eh, piling natin mabuti tayo, marami pong tao pag tinanong mo, mabuti ka ba ang tao? Sasabihin nila, mabuti naman akong tao eh matino naman akong tao, hindi naman ako pumapatay, hindi naman ako gumagawa ng mga karumal-dumal na krimen. Tingin nila, mabuti sila. Yung mga taong mabuti, hindi ho nangangailangan ng tagapagligtas kasi mabuti na eh. Sabi nga ng Panginoong Iso Kristo, yung taong magaling, healthy, hindi na kailangan ng doktor. Now, yung grace po ng Panginoon, eh, ito po ay para sa mga taong makasalanan. Naunawaan nila na makasalanan sila naunawaan nila na kailangan nila ng biyaya ng Diyos at biyaya ng pagliligtas. Kaya mga kapatid, pag lumapit tayo sa Diyos, lumalapit tayo bilang isang makasalanan na humihingi ng kapatawaran at grasya ng Diyos. So the grace of God is meant only for sinners. And number three po, the thief shows an extraordinary faith in Jesus. Now, isipin nyo pong mabuti, no? Si Jesus Christ na pa ako sa krus. May koron ng tinik, duguan. Nakatakda ng mamatay. Pero itong mag magnanakaw na ito, itong kriminal na ito, sabi niya po sa Panginoong Iso Kristo, Jesus, alalahanin mo ako pag naghahari ka na. Sipin niyo po isang, isang line lang, isang statement lang. Pero dito na nakapaloob yung pananampalataya ng isang kriminal na ito. Jesus, alalahanin mo ako kapag naghari ka na. Yung isang taong duguan, may koronan tinik, nakapako sa krus, sinabihan mo na alalahanin mo ako kapag naghahari ka na or when you come into your kingdom. Naniniwala ka na itong tao na to na nakapako sa krus, ang suot koronan tinik, pero naniniwala ka na nanampalataya ka na hari ito at meron itong kaharian. At sasabihin mo sa kanya, alalahanin mo kapag naghahari ka na. Or when you come into your kingdom. Ibang klaseng pananampalataya po ito. Extraordinary. The thief shows an extraordinary extraordinary faith. Ipinakita po ng, ng, ng kriminal na ito yung klase ng pananampalataya na talagang beyond what your eyes can see. Kasi yung natural eyes, yung mata natin, ang makikita mo, isang taong pinarusahan, isang taong mamamatay, isang taong duguan at wala nang wala nang walang kaharian, walang ha, hindi siya hari at wala siyang kaharian. Pero ito, ito naniniwala siya. Ini-imply nga rito na yung mesaya si Jesus Christ mabubuhay ng you know, mag, mag, pwedeng mamatay and then magkakaroon ng resurrection eh sa isang statement lang na to na Jesus, alalahanin mo ako kapag naghari ka na. So sa atin po mga kapatid, no, we have to show extraordinary faith in Jesus. Mas marami na po tayong alam patungkol sa Bible, patungkol sa patungkol sa Panginoong Kristo. Mas nauunawaan natin pag binabasa natin yung mga Gospels. Mas nauunawaan na natin kung sino si Jesus Christ. At tayo dapat yung merong mas matinding pananampalataya kumpara po dito sa thief na ito. Yan mga kapatid, no? Let's show extraordinary faith in Jesus. Bilang application po sa mga talatang ito, number one, understand God's holiness. Unawain po natin yung kabanalan ng Diyos. Kailanman, hindi po natin pwedeng tingnan yung ating sarili na isang mabuti. Alam nyo po, pag tinanong nyo yung maraming mga tao, sasabihin talaga nila, try nyo po mag-experiment. Sasabihin nila, mabuti naman akong tao eh. The question is, compared to whom? Kumpara kanino? Natural, mas mabuti ka kumpara sa isang taong makasalanan, sa, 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 taong mas masama sa iyo. Pero pag inunawa mo yung holiness ng Diyos, hindi tayo ikinukumpara ng Diyos sa ta taong mas masama sa atin. Ikinukumpara tayo ng Diyos sa kanyang standard. At yung, ang standard ng Diyos, yun yung kanyang batas. Yun yung mga nakasaad sa banal na kasulatan. Na iniahambing tayo ng Diyos sa standard niya na holy, banal. Kaya nga po yung batas o kautusan sa Biblia parang salamin. Bago mo sabihing mabuting tao ka, manalamin ka muna. Humarap ka muna doon sa standard ng Diyos, sa mga kautusan ng Diyos at tingnan mo kung nagkasala ka. Tingnan mo kung pogi ka, gwapo ka, maganda ka sa harapan ng Diyos. Tingnan mo muna yung kautusan ng Diyos kung nakapasa ka. Kung isa kang ma ma isang taong matuwid, isang taong maayos, banal sa harapan ng Diyos. So we have to understand God's holiness. Hangga't hindi natin naunawaan yung holiness ng Diyos, hindi natin makikita yung ating sarili na makasalanan na nangangailangan ng Kristo sa buhay. Kaya po yung mga taong tingin nila matuwid sila, ma ma malinis sila sa harapan ng Diyos, napakahirap share ng gospel. Napakahirap share ng gospel. Pero yung mga taong tingin nila mag nagkasala sila sa harapan ng Diyos, yun yung napakadaling bahagian ng Ebanghelyo ng ating Panginoon Isa Kristo. So mga kapatid, let's continue to understand God's holiness. And number two po, acknowledge that we are sinners before our holy God. I-acknowledge natin na tayo makasalanan. Katulad ng sinabi ng, ng thief na ito, itong magnanakaw na ito, na nararapat lamang siyang parusahan dahil sa kanyang ginawang kasalanan. Tayo rin po mga kapatid, Nararapat tayong parusahan ng Diyos. Nararapat, dahil tayo lahat lumabag sa kautosan at standard ng Diyos, nararapat lamang tayong dumanas ng pagpaparusa ng Diyos. Pero salamat sa ating Panginoong Iso Kristo. Siya yung sumapo ng kaparusahan na dapat tayo tumanggap. Kaya itong season po na ito, no, na ginugunita natin ginawa ng ating Panginoong Iso Kristo para po tayong magnanakaw na humaharap sa Panginoong Iso Kristo. At sinasabi natin sa Kanya, Panginoon, salamat. Ginawa mo ito para sa akin. Salamat kasi ikaw na ako doon sa krus. Salamat kasi sinapo mo yung, yung kaparasan na dapat ako itumanggap. And number three po, show an extraordinary faith in Jesus. Pakita po natin yung pananampalatay sa ating Panginoong Iso Kristo na beyond what eyes can see. Yan po ang pananampalataya, eh. hindi yung nakikita ng mata eh. Kasi kapag nakikita ng mata, makikita mo isang taong wala nang kabuluhan, pinarusahan, duguan, mamamatay na, may koronan tinik at luray-luray yung katawan. Pero yung pinakita ng thief na ito, pananampalatay na itong tao na to hari at meron siyang kaharian at mabubuhay ito. Hindi ito, hindi ito yung mamamatay sa krus and that's it. Sabi niya, alalahanin mo ako pag naghahari ka na. Yan po ay extraordinary faith, mga kapatid, na dapat ipakita natin sa ating Panginoong Iso Kristo what eyes, uh, the, the, faith that sees what beyond the natural eyes can see. Nakatingin po tayo sa makapangyarihang Diyos. Nakatingin tayo sa ating Panginoon Iso Kristo na nabubuhay ngayon, nakasama natin ngayon, sa kahit anumang pinagdadaanan natin, kasama natin si Kristo ngayon. So let's show an extraordinary faith in Jesus. At uh, I'm sure matutuwa ang Panginoon Iso Kristo pag nakikita niya tayo na nagpapahayag ng pananampalataya sa Kanya. Now, para po sa ating discussion, napakalawak napaka po nito, napakasarap talakayan po ng mga talatang ito. So, basahin po natin mabuti mga talata at uh, hima himayin at uh, patuloy po tayong matuto sa mga talatang ito. Now, para po sa ating discussion, in, in what way we can show an extraordinary faith in Jesus? Sa so, papaano mga kaparaanan Makakapagpakita tayo ng pananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo. Ngayon para naman po sa ating panalangin. Holy God, you are holy and righteous. I acknowledge that I cannot come to you and be with you unless I have the perfection of Jesus. Thank you for your grace counting me righteous because of the cleansing blood of Jesus. Lord, please increase my faith so that I may see beyond what the natural eyes can perceive. Help me recognize your power and authority over all things. Enable me to demonstrate extraordinary faith in you. I pray this in Jesus' name. Amen and amen. Patuloy po nating idalangin sa Panginoon na tayo po ay magkaroon ng mas malalim na pananampalataya sa kanya. Now, gusto ko lang po magpasalamat kay Sister Daisy. na Nakakatuwang po natin dito sa devotion natin na ito. Maraming maraming salamat sa iyo kapatid. Patuloy kang pagpalain ng ating Panginoon. At kung kayo po ay may natutunan sa devotion na ito, ipalam nyo lang po sa comment section right below this video. And please share, share this devotion to your family and friends. Magkita-kita po tayo bukas na umaga dito pa rin sa ating daily devotion.